Hello mga kathenatics angels! Welcome back sa aking channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe sa aking channel at hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga upcoming videos and tip and tricks about YouTube tutorial. So, to this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin tanggalin yung mga background sa ating mga pictures or sa mga pictures na nilalagay natin sa ating mga thumbnails. So, for example, katulad nito, ayan. So, lahat sila ay nawawala yung background. So, paano natin gagawin? So, first, punta tayo sa ating Google Play or Play Store. So, click lang natin yung Play Store and then mag-search tayo ng background eraser. So, background eraser. Ayan. And then, click search. So, sa una, ito yung makikita nyo. Yan, background eraser. At marami pa dito ang klaseng background eraser and mga apps na pwede nyo din gamitin sa ating pag-editing or sa ating mga tutorial. So, kung makikita nyo itong logo na ito, ayan, background eraser, handy closet incorporated content with odds. So, install nyo lang yan, which is meron na ako. Hindi ko na kailangan mag-install din. Click natin open. So, dito, kailangan lang natin pindutin yung load a photo. And then, mamimili tayo dito ngayon ng pictures na tatanggalin natin yung background. Katulad nito, ayan, Super 6. So, ang unang-unang yung gagawin is i-crop nyo lang siya. And then, click done. After that, pwede nyo siyang igawing auto eraser yung background niya. Ayan. Then, click nyo lang. Hanggang sa matanggal yung mga background niya. Okay. At, pwede nyo din siyang i-manual. Tanggalin natin yung mga edges. Katulad yan. So, pwede din natin siyang lakayan para mas mabilis yung pag-erase natin ng ating mga background. Para yung matira, yung Super 6 na lang. Tanggalin na din natin to. Yan. And then, pwede din natin siyang gawing magic. So, sa magic, kailangan nyo din siyang liitan natin konti yung pang-erase natin. Para siyang magnet na higupin niya yung mga nandyan sa gilid. Ayan. Tumidikit siya ng kusa. So, dahan-dahan lang para hindi natin madamay yung ibang colors na nandyan. So, ayan. Okay, linisin lang yun natin yung mga edges niya. And then, pag okay na kayo dyan, syempre, i-auto na natin ulit. At, lagay natin dito sa gitna para unti-unti siya mawala yung mga sa edges niya. Litan natin. So, linisin nyo lang yan siya. At kung wari, nagkamali kayo, pwede nyo siyang i-repair. Kunwari, nabura nyo to. Ayan, kunwari, nabura nyo yan. And then, click nyo lang yung repair. And then, ibalik natin siya. Ayan. And then, click natin ulit yung auto. And then, burahin natin yung gilid-gilid niya. And then, click ulit natin yung magic. So, ganun lang siya guys pag nagkamali kayo. So, ganun lang siya kabilis tanggal ng background niya. So, i-magic nyo lang siya at litan nyo dito sa pinaka-size niya para mas maliit din yung mawawala na mga edges. So, kung nagkamali kayo, pwede nyo pindutin yung back dito. And then, kayo na bahala
gumamit ng technique kung paano mawala yung mga nandoon sa sulok-sulok. Ayan. So, dandaan nyo lang siyang pindutin hanggang sa mawala siya. Okay, pag okay na kayo dyan, at kung nalinis nyo na yung bawat edges nya, yan. Pag nalinis nyo na yan, okay na yan siya. And then, click done. Make sure nyo na malinis siya. At kung hindi pa kayo kontento, balik kayo. And then, click nyo lang yung zoom. Ayan. Gamitin nyo yung dalawang fingers nyo at i-zoom nyo lang siya para mas mabilis natin siyang malinis. Ayan. So, smooth natin yung mga edges. Tanggalin natin yung mga puti-puti. Ayan. So, kung masaya na kayo dito sa ating tinanggalan, actually mahirap talaga siya kasi napakasarami niyang sulok. So, ganun lang siya guys. Ganun lang siya kadali. And then, pag tapos na kayo, i-click done nyo na siya. Ganyan na siya yung kalalabasan niya. So, kuha naman tayo ng ibang pictures natin na i-edit natin. Kunwari, hanap tayo dito. Kunwari, itong tags. Ayan sa tags, yung gagawin nyo lang, i-crop nyo muna siya. Ito natin, yan, crop natin, and then click done, and then click yung auto, yan, so matik na siya, sa isang click nyo pa lang nawala na yung lahat ng background niya. So ganun lang siya kadali guys, and then click OK. Yan, so kung gusto nyo pang linisin yung bawat gilid niya, back lang ulit kayo, type yung smooth edge, and then pwede nyo siyang i-zoom at i-crop natin yung bawat dulo. At dito, pwede nyo i-adjust by magic. Kunwari by magic ay automatic siyang mawawala yung bawat gilid-gilid niya. And dito naman sa manual, ikaw mismo ang magtatanggal ng bawat edges niya. So, at kung nagkamali naman kayo, pwede nyong pindutin itong back. Yan. At kung nagkamali kayo na naburan yung katulad nito, kunwari naburan nyo yan, and then, gusto nyo siyang i-repair, click nyo lang yung repair, and then, i-fill in natin ng red. So, ganun lang siya kadali, guys. And then, kung okay na kayo at masaya na kayo dito sa ating editing, yan. Kung masaya na kayo dito sa ating editing, click nyo lang yung done. So, ganun lang siya kadali, guys. And then, save. Finish. So, tingnan na natin doon sa ating gallery. Ito na siya. So, wala na siyang background kanina. So, ganoon na siya kadali guys, magtanggal ng background at yung background eraser natin, yung the best pang erase na mga background.